So ayun guys, mag-swimming kami dyan dito sa ano, ilog ng yan. Sarap mag-swimming dyan guys, alinaw ng tubig. Unahan na kami ng Kalabaw maligo, kaya dito kami sa pwesto para ano. Ayan guys, oh. Ayan mo naman. May mga naliligo rin dito. Ayan sila. Ayan, oh, daming tao dyan, oh. Oh, dinadayo talaga to. Dito nga rin sila kumukuha ng ano, yung mga inuming tubig. Ayan, oh. Ito galing bukal to. Yan. Yan, galing bukal yan. Lamig ng tubig guys. Sarap. Yan, oh. Yan. Yung iba dito na naglalaba. Yan. Doon kami maliligo guys, oh. Doon sa bukal na yon. Sa bukal na yan. Yan. Saka may tatlong ano dyan, mga maliliit na falls. Yan, ito yung isa, tapos ito yung isa. Hey, what's up? Padaanin nyo muna yung aakyat. Ayan guys, kailangan namin tumawid dito sa ano, sa sapa. Hinay-hinay lang, baka ano, baka lumangoy ang ating cellphone. Whoop! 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 Kailangan ko magpaa. Kailangan ko magpaa guys. Woohoo! Ang dulas. Woohoo! Ayan, oh. Kuya, ano? Kaya mo pa? Makatakot ang dito ko nakman. Grabe, ang dulas pala guys. Oh, bata, dahan-dahan lang. Ito, nandigit. Naliputan mga digit. Sige, baya, una ka na. Bibidyohan kita. Yun. Ayan mga bata, ang bilis mag, ano, maglakad. Ayan guys, oh. Woohoo! Sarap maligo dito guys. Ayan. Daan-daan lang tayo. Woohoo! Hoy, madulas. Madulasin. Oh. Oh. Oy. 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 Guys, grabe. Oh. Ang dulas dito. Sarap maligo guys. Ang lamig ng tubig. Ano? Oh, ligo tayo dito. Sarap maligo rito. Oh, kuya, ligo ka na. Ligo na, ligo.
Ay, ligo na tayo. Woohoo! Wah! Mereka dua putih tidak unak memaksa. Yun nag-aaral. Mababaw na yung ano. Malalim to. Dami mong bagyo siguro. Woo! Lamig! Grabe, lamig! Ang lamig dyan sa lamig! Wow! Ligo na, ligo na! Halika na, sarapan nito. Simig-simig! Wow! Si Tito. Lamig, parang may yelo! Magkilo. Malamig ng tubig, parang may yelo. Oh, sige. Woo! Masarap dyan. Padaw, nagpaano-paanod ka doon, oh. Ayun, oh, si Kuya Haji, oh. Lumangoy na. O, ayan, syempre. Pagkatapos magtampisaw, kakain na. Yan. Picnic at ano, sapa. Yan guys, oh. Ang sarap. Kain na kami. Ang pagkain natin. Simpleng ano lang. May ano, niyaw na tilapia. Tapos may ano ba to? Bicol Express. Uy. You know, sarap. Ingit kayo na. Yan, pagkatapos yung kumain, dito lang kayo iinom, oh. Oh, yan. Lamig pa. Mineral pa. Yes, Lord. Thank you, Lord. So, alin na, kain na tayo, guys. Ano yung ganun? Kain po, kain. Tingnan nyo, guys. Pagkatapos kumain, dito lang iinom. Hugas na rin ang plato. Di ba? Ayan, oh. Ubos. Ubos ang paksiw. Ubos ang kanin.
Anong masasabi mo dito sa na-experience mong ano, adventure? Tayo, masarap. Sarap kumain sa habang umaagos yung patis. Sarap Sarap. ang tubig, malinam na, wala ka bukal. Nice God. Sarap. The best. So, ayun guys. Tapos na kami maligo. So, sana nagustuhan niyo yung video na to. Don't forget to subscribe my channel. Kuya Ring TV. Bye. God bless.